see and hear firsthand. So okay, dito kami sa Prenup na event ko. So kasama namin dito si Sir Nelson, pakita mo. Ayan. Si Sir John Eric. Tapos Sir Stephen. Ayan si Ma'am Glenn, si Sir Glenn. Ayun, ngayon ko lang kayo sasama dito sa pinagkakabalan ko, kaya nawawala ako sa YouTube. So alright, so b-roll muna tayo kasi marami tayong ginagawa, diba? Okay. Okay, so andito na tayo sa may Bulinaw. This is our okay, retake. So yes, andito na tayo sa Bulinaw. This is our second location, which is the Patar Lighthouse, then Rock Formation, Prenup. Okay, so update ko na naman kayo mamaya later sa beach. Ayan, we are getting ready sa sa Prenup natin. So ngayon nasa anong oras na? Okay, so 2:30 na tayo, dito na tayo. Ayan, si Ma'am Cheche. Si kakilala niya na yan. Ay, siya. Alright.